Hello, good morning. Uh, today we will discuss about the application of the three laws of motion. So Newton's law of application. So alam na natin yung concept about the three new three laws of mo, motion ni Newton. So alamin natin so kung paano ito gamitin at i-apply sa sa mga problem ano. So yan. So first problem, uh, alamin muna natin. So let's have a brief recap. Ano ba 'yung uh, mga uh, mga laws of newton, laws of motion ni Newton's ano? So the first laws of motion ni Newton's ay the law of inertia, which states that a body acted on by no net force moves with a constant velocity which may be zero and zero acceleration. So ito 'yung ating formula for the first law of motion. So, ito. So, summation ng ng forces na mag-a-act sa ating body or the net force itself ay equal to zero. So, particle in equilibrium. So, for vector form, ito yon So, for component form, ito naman siya. So, ang ibig sabihin niyan ay equilibrium state. So, kailan ba nagiging equilibrium? Ang, ang ating body so kapag at rest and kapag uh zero yung net force and also kapag yung acceleration is zero ano so so kapag zero yung acceleration uh pwedeng magkaroon ng value yung ating velocity and constant yung ating velocity dapat kapag uh, nasa equilibrium yung ating motion ano so yun yung first law of motion So this the third law of motion. So itong kaya itong dalawa pinagkabit ko kasi kasi ah uh, halos laging magkasama ito kapag ka nag uh, solve tayo ng problem. The first law and the Newton uh, the third law. Ano? So dun sa third law uh, it states that if a body A exerts a force on body B an action. So may action doon, mag-exert ng force si A, ano? Then body B exerts a force on a body A, then we will have a reaction. Ano? So, kapag si A nag-act sabi sa B, may action doon. And, and, uh, the time na nag-act ng exert ng force A, mag a din si B ng reaction. Ano? So, these forces have the same magnitude but are opposite in direction. So, these two forces act on the different body. So, para magkaroon tayo ng reaction, so, kailangan meron tayong dalawang body. So, ang equation for that is ito. So, if a net force or force uh, of uh, A act on B, there is a reaction which is opposite. Ano? Kaya nagkaroon ng negative ano? force B on A. So, yan yung ating dalawang laws of motion na unahin natin i-apply sa ating problema. Ano? So, the first problem is one-dimensional equilibrium. So, when we say equilibrium, So uh, the body at rest or the or the body is in motion but has a constant velocity or zero acceleration okay So ito na So a gymnast with mass m sub g is equals to 50.0 kg suspends herself from the lower end of hanging rope of negligible mass So kapag negligible mass uh ibig sabihin yung rope natin ay yung tension is The same all out the length ng ating rope kapag negligible like, sinabi sa problem na negligible mass yung ating rope ano and yung ating gymnast is 50 kg yun yung bigat ano yun yung bigat or or mass ng ating gymnastic ano the upper end of the rope is attached to the gymnasium ceiling so nasa ceiling So, ibig sabihin yung gymnast nakalambitin, ano, nakahawak doon sa rope and yung rope ay naka naka-fix doon sa ating ceiling. So, tanong. Unang tanong, what is the gymnast weight? So, napakadali lang yan. Weight lang. So, pinag-aralan natin last time. Weight is equals to mass times acceleration due to gravity. Ano? Letter B, what force? Magnitude and direction. So, nirequired. Nire ano daw force? Does the rope exert on her? So, anong force daw? Anong force yung nag, yung yung, yung nag-exert or humihila doon sa sa babae na gymnastic ano so what force so magnitude and direction the last question is what is the tension at the top of the rope so sa ceiling yon at saka doon sa ating rope ano so ang ang scenario ito yung scenario the situation is ito yung ating gymnastic nakalambitin siya so yung rope ito yung rope and naka doon sa ating ceiling so due to to the weight of this gymnastic magre-react si rope and yung ating ceiling magkakaroon ng force yung mga yan ano so free body diagram muna tayo ano so na-analyze na natin yung ating problem so ganyan yung problem ang tinatanong is yung weight ng gymnastic yung force na, na ini-exert ng rope dun sa gymnastic and yung yung tension at the top of the roof. So, at the top of the roof, so, ito yon Dito yon sa may ceiling. Doon yon Ano? So, alam na natin yung mga target value and na-analyze na -analyze natin, nailipat na natin sa diagram. And ngayon naman, ah, ilipat natin sa free body diagram. Ano? So, magkabukod yon Free body diagram for gymnast and free body diagram for the roof. Ano? So iba yung yung free body diagram ina-isolate natin. So pag nagpe-free body diagram tayo, so we are isolating the body itself ano. And ka, sa free body diagram, malaya tayong maglagay kung anong mga force ang mag-aact doon. Dapat lang ay re in reality ano, talagang yung force mga force na yun na ilalagay natin ay yun talaga yung nag-aact doon sa sa body ano as long as ni na naiintindihan natin yung problem at yung yung na-analyze natin yung problem dapat analyze natin ano kasi kung hindi natin ma-analyze nang maayos ay kahit anong galing natin sa pagsosolve ng solution ng pagkakalkyu kung mali naman yung ating free body diagram and yung ating analysis so mali yung ating sagot ano so yan so free body diagram for gymnast so Tin-direct natin as a particle. Then, tanong. Tanongin yung sarili nyo. Ano yung mag-a-act dun sa gymnast? Ano yung mag-a-act dun sa gymnast? So, so, yung kanyang weight itself. And also, since nakabitin siya, yung force ng rope. Ano? So, yung tension dun sa rope on the gymnast. Kaya, T sub R on G yan. Tension ng rope on the gymnast. So, si gymnast, particle na siya. Ano? So, alin pa? May horizontal ba siya? So, wala. So, vertical vertical forces lang yung involved dito. So, one-dimensional tayo. In equilibrium. Nakalambitin siya. Ano? And, ano pa ang kailangan ng free body diagram? Yung ating rope mismo. Ano? Ito yon So, ano yung, ano yung mag-aak dun sa rope? So, mag-aak sa rope ay syempre yung ating yung tension of the gymnast on the rope. So, yung, kinu yung kinontribute ni gymnast na tension dun sa rope mismo. Ano? So, yan yung ating weight. Equivalent lang yan. Oh. Ano? And alin pa yung mag-a-up So, yung tension ni ceiling naman, nandito. Tension ni ceiling on the rope. Okay? Okay? Yan. So yan yung ating dalawang free body diagram. Free body diagram for the gymnast and the free body diagram for the rope. So pag naglaagawa tayo ng free body diagram, analyze muna natin ang mabuti yung problem. So situation muna. And i-free body natin, i-isolate natin. Uh, i-isolate natin body for body. Ano? So, so hindi pwedeng sabay-sabay ay i-isolate yan. Ano? So yan. So... And And ano yung unang tanong? What is the gymnast weight? So napakadali lang yan. So ito yung weight ng gymnast. And it is it is equal to the mass of the gymnast itself m sub g multiplied by the acceleration due to gravity. Yun lang naman yung nag-aak dun sa ating gymnast pababa. Ano? So yun yung weight natin. Gravitational force. So, substitution lang. Yung mangyayari dyan ay weight sub g is equals to mg times g. So, 50 kg naka-state dun sa problem kung ilang kilo yung ating gymnastic. So, 50.0 kg times the acceleration due to gravity which is equal to 9.8 meter per second square. And that is equal to 490 newton. So, ito yung ating weight. So, napakadali lang, di ba? So, ang challenge lang sa atin is to analyze clearly yung ating problem. Ano? So pag mali ang ating analyze, pag mali ang ating free body diagram na yan, ay mali ang ating magiging sagot. Okay? Next question, what force? Magnitude and direction. So when we say force, mayroon yang magnitude and direction. Does the rope exert on her? Ano daw pwersa? Ito yon. So, pa, nga pala, paano tayo nag-a-assign ng ating direction ng mga forces? So, when we say pre body, so pre yan, pre ka mag-assign. So, halimbawa, ito, uh, talaga namang pababa yung weight ng ating, yung gravitational force pull ay pababa naman lagi kasi pahila yan lagi, di ba? So, ito namang tension on the rope. So, malaya kayo. Ito, kaya inassign ko na pataas. Kasi alam ko na talagang pataas yung yung tension doon sa rope. Talagang hihilahin kasi para mag mag uh, ma resist itong pababang ito, kailangan may humila dito. For us to for for the gymnast to be in equilibrium, ano? So, for, pero, pero pwede mo din naman na uh, pwede niyo din naman uh, i-assign na ito ay pababa. Pero yung magiging sagot niyo dito, uh, sorry, dun sa tanong na T dito, yung magiging sagot niyo pagka ang assume nyo ay pababa, magne-negative. Magne-negative yan. Ang value niyan. Negative T R on G. So, magne-negative yan. Meaning, yung assumption nyo is baligtad. So, kung, kung ang assumption nyo dito ay pababa, tapos nag ang sagot nyo, meaning, yung direction nung, nung inyong sagot dapat yan is baligtad. Ano? Okay? So, para ma, para para ma-avoid yung confusion ah, uh, ma-avoid ma yung yung pagkalito nyo ay ay sundin nyo na lang kung alin yung kung anong direction sundin nyo kung anong direction na inasay nyo hindi pwedeng sasalungat kayo dun sa direction okay so yan tuloy natin so Using the first law of motion, the summation of F sub Y. So, F sub Y lang ang meron tayo. Wala tayong F sub X. Kasi one dimension tayo. Kitang-kita na vertical lang yung ating uh, ating uh, forces. ano So, vertical lang. F sub Y. So, from the definition of the first law of motion. So, summation of F sub Y or the net force with respect to the Y axis is equal to 0 equal to zero equate natin sa zero so in equilibrium first law of motion siya no kapag nagkaroon ng value yan so second law of motion na ang patak natin okay so yan and tingin kayo dito sa first first three body diagram kaya nagkaroon ng ganyan so tr sum of uh, force with respect to the y axis ibig sabihin ay lahat ng force na pa vertical ang act mapababa o pataas yan kasama yan sa summation of f sub y okay so unahin natin yung pataas unahin natin to yan kaya nagkaroon dito ng tr on g why because uh, vertical force siya okay so positive siya kasi uh, uh, pataas yung ating assumption ng ating positive okay so kapag negative ay pababa siya so Sunod, Alin pa ang vertical force dyan? So, itong weight mismo. So, dito pa lang tayo ha, sa free body diagram ng gymnast. So, yung weight mismo and yung line of action niya or the direction of action is pababa. So, salungat dun sa assumption natin na direction na pataas ay positive. Okay? So, meaning, magne-negative siya. Kaya, negative W sub G yan. And, it is equal to zero kasi at rest at in equilibrium state ha huh? in equilibrium state okay next so therefore ang ating tr on g is equals to weight sub g so yan you know, na weight sub g and ang ating weight sub g ito na yung 490 so therefore equate equal lang ito doon so tr on g or the tension of the rope on on the gymnast is equal to 490 newton. So, yan yung sagot. Ano? Dun sa sunod na tanong, anong force daw? And yung direction niya, so anong direction niya? Pataas yung direction on, nung ating TR on G. Okay? The tension of the rope on the gymnast. So, pataas yan. So, kitang kita naman, ano, na dapat magpataas yan. Kasi kung bababa yan, mangyayari dun sa gymnast, mahuhulog yan, ano. So, hindi magsasatisfy ng sa ating problem, situational problem na equilibrium siya. No? So, next question is, what is the tension at the top of the rope? So, yun naman yung tanong. Dun daw sa top of the rope. Ano yung tension doon? So, i-isolate natin yun. Ito yung free body diagram niya. So, isolate natin. So, free body diagram for the rope. O, yan. Ano, ano ba yung mag-aak dun sa rope? So, ang mag act sa kanya is yung T sub G on R or the tension of the gymnast on the rope. Yung, yung dahil dun sa nakabitin na gymnast, uh, mag ma mag, mag yun ng force dun sa rope. Mag matetens, ma mahihila, mababatak dahil nga may nakabitin dito eh. No? May nakabitin. So, ang mag-a-act dun sa rope is TG on R. Okay? sub g, yun yung tension of the gymnast tension due to gymnast on the rope so, ano yun, yun and ito naman tension of the rope uh, uh tension of the rope on the gymnast yung humihila sa gymnast ano okay so ito naman ang nagaak, -act, parang action and reaction yan, so, yan uh, action reaction pair ang nag ang, ang nagaak dito kapag dito yan ang naga-act dyan ay yung rope mismo ano, yung naga-act dyan, dito naman sa rope, ang naga-act naman ay yung ating gymnast, okay ayan, and vice versa yung reaction on baligtad naman, okay, ayan so nagamit din natin yung, yung action reaction law, so yung third law, ano ayan, so what is the tension at the top of the rope so summation ng F sub y again is equal to zero. So, the first law of motion again. And, titingin kayo sa free body diagram of the rope kasi ang hinahanap natin ay tension at the top of the rope. Meaning, ang i-isolate natin ay yung mismong rope. Ano? So, yan. So, summation of F sub Y is equal to zero. And, ano-ano ba yung mga force, forces na na mag-a-act dyan vertically. So, F sub Y yan. So, dapat yung force na isa-sum up natin ay with respect to the y-axis. Okay. So, una ay, nakikita nyo, yan yun. Yung T, tension of the ceiling on the rope. So, yan yung tension ng ceiling on the rope. Ibig sabihin, ang nag-a-act ay yung ating ceiling. And yung mag -re react ay yung ating rope. Okay? So, yung rope ang ating in-isolate So magko-contribute -co dahil nga doon sa gymnast. Magko-contribute -co ng reaction doon sa ceiling. Okay? And dahil doon magkakaroon ng tent ng force ng tension. Tension on the ceiling uh on the rope, ano? So positive siya dahil ang assumption natin sa pataas ay positive, okay? So positive T sub C on R. And negative T sub G on R. So, saan ang galing yan? So, ano ba nag-aak nung sa rope? Siyempre, yung, uh, yung tension ng gymnast on the rope. So, due to gymnast, ito due to gymnast, ito naman due to ceiling. Okay? Na ang inaaktan ay yung ating rope. Okay, anong sagot dyan? So, sagot dyan is 490 newton. Okay? Since equal ito, equal ito dito, oh, and equate to zero so ita transpose natin then ito yung magiging sagot 490 newton yung t sub c on r okay so yan okay find another dagdagan natin yung tanong find the tension at each end of the rope if the weight at the rope of the rope is 120 newton so binigyan ng weight so kapag kasi sinabing weightless big sabihin yung yung tension on the rope uh, all throughout is the same. So, kapag ganito, giniben yung ating weight. So, kasi kanina, neglected yung ating weight. So, ngayon naman, nag-given Weight of the rope is 120 newton. So, analyze. Ganun pa din yung ating situation. sa so, nakabitin yung gymnast and sa rope and nakasabit sa ceiling. Okay. So, pre-body diagram natin is similar lang din dun sa kanina. Kaya lang, madadagdagan ng weight ng rope itong free body diagram for the rope. Ano? Okay? So, kung dun sa gymnas kung i-isolate natin ito, same lang din dun sa kanina. Kasi hindi pa nag a yung ating weight ng rope. Di naman, di naman nakaka yung weight ng rope dun sa ating gymnas Di ba? Kasi nasa ibabaw siya eh. No? Yan. So, free body diagram of the gymnast, same lang dun sa kanina. Then, free -body, di body diagram for the rope ay halos same lang pero nadagdaga ng weight ng rope, ano, dun sa baba. And, yung action ng weight ng rope is always pababa ulit. Okay. So, yung T, T sub T sub R on G and T sub G on R ay action-reaction pair. Meaning, equal yan. Equal. Okay. So, ganito. So, applying the first law of motion. So summation F sub y is equals to 0 again. So din ulit tayo titingin sa unang free body diagram. Okay? So free body diagram yung gymnast kasi ang target value natin is tension on the end, both end, ano, both end. So kailangan nating i-isolate yung gymnast and yung mismong rope again. Okay? Considering the 120 Newton weight of the rope. Okay. So yeah. So F sub y So, tingin tayo dito. So, ano ba yung forces na with respect to y-axis? So, so, yung ating T sub R on G and yung weight mismo nung gymnast. So, imagine nyo, ang ina-analyze natin ay yung gymnast pa lang ha. Yan. So, T R on G plus negative weight sub G. Bakit naging negative? Kasi pababa yung ating weight. Okay? So, T R on G, yan yung tension ni rope doon sa gymnast. Okay? tensioner on gymnast. Okay? So, equal to zero dahil in equilibrium uh, state tayo, meaning uh, apply, applying the, laws the first law of motion, which is equal to zero yung F sub Y. Okay? Yung net force dapat ay zero. Okay? So, so manipulating. So, TR on G, T sub R on G is equal to Tg on R. So, pagtingin natin dito sa kabila. So, action-reaction niya. Equal din yan. So, weight. Weight sub G is also equals to weight sub G. So, from this equation, makukuha natin na yung ating Tr on G, yan, ay equal lang doon sa ating weight, which is mass times acceleration due to gravity. And that would be equal to 490 newton. Same lang din doon sa kanina, ano? Yan. So, ito naman. So, dito naman tayo tumingin sa kabila. So, free body diagram of the rope. So, yan. So, summation F sub Y is equals to TC on R. So, tension is ceiling na. Kasi ang in-isolate na natin dito is yung mismong rope. Ang mag-aak sa rope ay yung ceiling and yung ating tension of the gymnast on the rope. Okay? And also, yung bigat nung ating rope. So, yun yung nadagdag weight ng rope. Okay? Yan. So, summation lang. Alamin lang lahat ng vertical forces. Then, sum up. Considering all the direction. Ano? Pagpataas, positive. Pagpababa, negative. Okay? So, yan. T sub, T sub C on R is equals to T sub G on R plus WR. So, paano, paano nangyari ito? Nang, nakuha lang ito dito. Ano? So, yun lang yan. And then, substitute yung 490 doon, doon sa ating T sub G on R. And, ia add lang natin yung ating 120 newton na giniben. Ano? And, that would be equal to 610 newton. So, yun yung magiging tension ni, ni ceiling na on the rope. Ano? Considering the, the additional weight. Oh. Uh, o weight ng ating rope na 120 newton. Okay? Yan. And another another way para makuha yung 610 newton na yan. So, ititreat natin na composite body yung ating gymnast and yung ating rope. So, ibig sabihin ng composite, parang mula din sa ating ah, uh, diniscuss last time. So, kapag may dalawang body na pinag na magkaiba ang ano, pero ma parehas yung yung direction ay pwede natin siyang pag adin ano composite body nga ano so meaning yung weight yung total weight ay is equals to weight g plus weight ng r weight ni gymnast ik, uh, gymnast and weight ni rope okay so yan so summation ng f sub y t sub c on r plus so pinag bakit plus So, plus, plus, siyempre, sa mission tayo, di ba? So, kaya lang, negative siya kasi uh, pababa yung direction ng ating weight. Okay? So, T sub C on R plus the quantity of negative, the quantity of weight sub G weight plus weight sub R. So, weight ni gymnast and weight ni Rupian. Okay? And, again, equal to zero kasi in equilibrium tayo. So, in equilibrium yung ating problem. So, hindi gumagalaw. At rest. Ano? So, yan. So, equal to. So, T sub C on R is equals to weight sub G plus weight sub R. And that would be equal to also 610 newton. Same lang din dito sa nakuha natin kanina. Okay? So, parehas na tama itong free body diagram na ito. Okay? Ayan. So, next problem, two-dimensional equilibrium. So, kanina, one-dimension tayo. So, ngayon, two-dimensional equilibrium. may we say two-dimensional equilibrium, 2D tayo. 2D, X and Y plane. So, ngayon, in figure 5.3A, yan yung 5.3A. A car engine with a weight W hangs from a chain that is linked at a ring O. So, kung nakikita nyo yung problem, yung ring O, ayan yan. So, ito yung ating makina. Ililipat daw doon sa ating kotse. So, para mailipat yan, kailangan daw buhatin. Ano? Nakasa isasabit ngayon dito. Ganyan yung pagkakasabit niya. Okay, yung makina na ililipat doon. Okay? So, ina-analyze pa lang natin. O, oh, to two other chains. So, yun yun. One passing to the ceiling and the other to the wall. So, nakapasent siya sa ceiling and other is on the wall ito siya okay uh, find the expressions for the tension in each of the three chains in terms of w so ang target value natin is T sub 3 itong T sub 3 na to and T sub 2 yan yung tension ng dalawang dalawang chain ano na pinagsasabitan ng ating makina which is connected by by T1 T sub 1 yan yung chain 1 natin ano the weight of the ring and chains are negligible compared with the weight of the engine so sobrang liit lang nung nung weight nung ating chain compared dun sa ating weight nung ating makina so oh, negligible ang ibig sabihin nun meaning weightless yung ating weight nung ating ring and yung weight nung ating chain so ang ibig sabihin lang nun yung lahat ng tension dyan tension dito is the same pamula dito sa point na to hanggang doon. Same din dito sa T2. Kung ang tension dito is equal to doon. Same din dito sa T1. Yung tension dito due to T1 is equal to doon. Okay? Yan. Yun ang ibig sabihin ng weightless. Okay? Yan. So, ang tanong is find the expressions for the tension in each of the chains. So, ito muna. Ito muna ang gawin natin. Free body diagram muna. So, na-analyze na natin kung paano yung setup. So, yan. Alamin natin paano ba yung free body diagram muna. So, dalawa yung body na i-analyze natin dyan. Kasi, simula natin dito. Isisimula natin dito. Then, pag nakuha natin dito, ililipat natin yung forces dito sa chain, dito sa ring. Okay? Yun yung, yun yung target process natin. So, unahin natin i-isolate itong Ibig sabihin ng isolate ay unahin natin kunin yung free body diagram ni ni engine. Ano? So, i-treat natin na yung engine natin ay particle. Particle. Okay? Then, tanungin natin sa sarili natin, ano yung forces na mag a dyan? Okay. So, ang mag a dyan is si T1 and also yung kanyang weight. Okay? Yung weight mismo. ayan So, may horizontal ba sya? Horizontal forces ba syang mag a -update? So, wala ano. So, nakalambitin lang siya. Meaning, vertical forces lang yung mag a dun sa ating makina. Okay? And, free body diagram, syempre nito. Kasi ang target value natin ay ito. In terms of W. Yung T sub 3 and T sub 2. In terms of W. Kasi ang tanong sa atin, find the expression of the tension in each of the chain, three chains in terms of W. Okay, yun, yun ang target value natin. Okay, yan. T sub 1, yan. So, nakuha na natin. Ito ay free body diagram ng engine. And yung free body diagram naman nung ating uh, pour saan? Doon sa ring O. I-isolate natin itong, itong part na yan para makuha natin yung T sub 3, T sub 2, and T sub 1 in terms of W. So, paano? Paano yun? So, ititreat ulit natin na particle yung ating ring. Particle siya. And, tanong natin sa sarili natin, ano yung mag-aact dyan na force, mga force? So, ang mag-aact dyan ay yung alin? Yung pababa. ito, itong force na ito. So, T sub 1. Bakit sa pababa? Kasi pahigit, pahigit siya eh. Ang tendency nitong makina, is matension itong tali na yan, yung chain na yan and mahihila yung ating ring mahihila, so ang assumption dito is pababa pwede din naman ang i-assume nyo na pataas pataas ang assume nyo okay, okay lang yon kaya nga sinabing pre kayo, eh. pre body diagram kaya lang magiging sagot dapat yan kung pataas ay positive. negative, okay negative, okay dapat magne negative yan So, pero kung magaling na magaling na kayo ay alam nyo na magaling kayo mag-imagine kung paano ang magiging direction ng mga forces. So, ganyan. Ganito ang mangyayari dyan. So, magiging pababayan. Okay? So, yung T natin is pababa. Okay? T sub 1 is pababa. Kasi, kasi nga, kung pababadi, kung, pababa di, kung pataas dito ang assumption natin, meaning paglipat doon sa isang body, so, magiging opposite direction siya. So, action and reaction. Ano? action and reaction yung T sa buwan natin. Dito ay is pataas. So, paglipat natin dun sa sunod na body, which is the ring, ay magiging opposite yung direction. So, yung third loop motion yon Okay? So, ano pa? Ano pa yung mag a dyan sa ating ring na yan? So, yung ating T sub 3, yung tension due to chain 3 na nakasabit dun sa ating ceiling. So, given yung degree of inclination, yan. So, 60 degree. So, kung 60 degree to, di 60 degree din ito. Matik. Okay? So, geometry lang. ano Alin pa yung mag a dyan? So, yung tension dito. So, ito yon Bakit pahila? Bakit pahila? So, imagination na lang. Ano? Imagination. So, mangyayari kung pababa ito, mangyayari dito is matik hihila ito. And also, kung ito ay naka-incline naka pagpunta pa gano'n, tendency niyan is to para mahila ito. So meaning, pahila din itong T sub 2. Okay? Malaya naman kayo. Pwede namang, uh, pwede naman na balibaliktad ang inyong assumption. Basta yung final answer ay tama. Okay? Tama yung, yung magnitude and also the direction. Okay? So yun yung tatlong mag-aact sa ating chain. Ito, eto at ito. So, take note, itong t sub 3 na yan at saka itong cosine na yan ay component lang nitong t sub 3. Ha? Component lang yan. So, kailangan lang natin yan sa summation ng force vertical, summation ng force horizontal. Doon lang kailangan yan. Okay? So, kaya kinuha yan. Yan. So, okay, sagot na natin. So, from the free body diagram of the engine and the free body diagram of for the ring O, so makukuha natin yung ating mga sagot. Unahin natin, syempre, saan ba tayo magsisimula? Dun sa hindi komplikado. Pag nakuha na natin to, lipat natin yung force T1 doon sa sunod na free body diagram, okay? Which is the ring O, okay? So, yun yung te technique, ano, pag, nag pag kung alin yung uunahin. Unahin yung pinaka simple na pre-valid diagram ha. Wag wag doon sa medyo komplikado ha. Wag doon sa mas komplikado. Unahin yung simple and then makakakuha kayo dun ng value and then lipat nyo dun sa komplikado para makuha nyo na lahat yung tinatanong. Okay? So yan. So tingin tayo dito sa una. So So ang in-isolate natin dito is yung mismong engine. Okay? yung mismong makina. So, mag a dyan yung weight mismo and yung T sub 1. Yung tension dito sa chain na yan. So, summation of F sub Y lang. Kasi vertical lang siya, eh, di ba? Vertical kung nakikita nyo. Ano? F sub Y lang. Uh, is equal also to zero again kasi nakaano uh, naka ano siya naka equilibrium position equilibrium state siya okay and ano ba yung mag-aact forces dyan sa makina natin so yung una yung weight ano yung mismong weight and pababasa kaya negative and alin pa yung mag-aact dun sa makina natin so yung ating T sub 1 yung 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 tension dun sa ating chain which is positive T sub 1 okay so yun lang equate lang sa zero yun and makakakuha tayo ng equation na T sub 1 is equal to weight so may nakuha na tayong isang sagot so napakadali lang di ba So, T sub 1 is equal to weight. Yung tension dito ay equal dun sa weight ng makina. Okay? So, forces yan. Okay? Yan. Another is summation of F sub X. So, tapos na tayo dito. Dito na tayo titingin. So, summation of F sub X. So, it, dito may F sub X na may motion na may force na due to X axis. Ano? Kasi meron tayong naka-incline naka-inclined and meron tayong force na naka-horizontal. So, meron na diyang force horizontal. Okay? So, in-isolate natin. So, yung T sub 1 dito, lipat doon. So, yung direction nito is pataas. So, meaning, pa pababa dito naman, paglipat. Okay? Tandaan nyo lagi yun, ha? Pag pataas dito, so, unang free body diagram, paglipat dito ay opposite direction. Okay? Same magnitude. Okay? Tandaan nyo. So, unahin natin yung summation of F sub X. Dito tayo tumingin ha. Sa second, second free body diagram. Dito. Dito. Okay? Yung free body diagram, yung figure C. Okay? So, summation F sub X is equal to T sub 3 is equal to 0 muna. So, alin ba yung horizontal forces? na mag-a-act sa ating uh, ring na yan. So, pinag-uusapan na natin dyan, yung ring. Ayun, oh. Kung nakikita nyo, itong ring na ito. So, ito yan. tinirate na natin ng particle. Okay? Yan. Sinabi ko kanina, mag-a-act yung T sub 3, T sub 2, and T sub 1. So, yung T sub 1, nakuha na natin. Opposite lang nito yan. So, pinauulit-ulit ko ha. Ngayon, ano yung mag-a-act na horizontal dyan? Kasi, sa mission ng F sub X tayo, horizontal force. So, ano yung mag-aact dyan? So, yung si T sub 2 ba mag-aact dyan? Due with respect to horizontal? Yes, because yung ating rope dito, yung ating uh, chain dyan is horizontally, initial, initially horizontal, ano? So, talaga namang horizontal talaga yan, ano? So, T sub 2 meaning, ay mag-aact dyan due to, uh, with respect to X axis, okay? So, kasama yan. So, ang assumption natin dito is rightward positive. Okay, pag sumalungat ay negative. Okay? Yan. So yung T sub 2 dyan, since papunta siya doon, so kaya negative dito. Okay, sa summation ng net force with respect to x. Okay? So, alin pa yung mag a dyan with respect to horizontal? Yung T sub 3. Ano? Yung x component ni T sub 3. So, ang x component ni T sub 3 is equals to T sub 3 cosine 60. Ito yon Okay? So, ito ba mag-act uh, with respect to horizontal? So, hindi. Ito lang siya. T sub 3 cosine 60. Okay? Kaya, kasama siya dito sa equation na to. Ito. Ito. Yan. So, yan yung force equation dito sa free body diagram natin. And the next equation is form the summation of net force or the net force with respect to the y-axis. Okay? So, dito ulit tayo titingin. Diyan sa free diagram na yan. Ngayon, tanongin ang sarili, ano yung mag a na force with respect to y-axis dyan? So, ano yung mag a na force with respect to y-axis? a na force dun sa ating ring. Okay? So, ganun lang. So, si T sub 1 ba mag a doon ng vertical force with the, uh, ng force or tension with respect to y-axis kasi F sub y tayo eh. So, syempre, oo, kasi pababa siya eh. No, so, vertical, ah. kaya lang, negative siya. Magne-negative siya kasi nga, ang assumption natin is uh, upward positive. Okay? So, alin pa yung mag-a-act uh, with respect to y-axis? So, yung ating vertical component ni T sub 3. And the vertical component of T sub 3 is ito. T sub 3 sine ng 60. Okay? T sub 3 sine ng 60. So, upward siya. Bakit upward? Kasi papunta doon eh. So, meaning, yung, yung kanyang vertical component is pataas. And rightward, yung kanyang horizontal component. Okay? Yan. So, ganun, yan yung equation to natin doon sa ating second free body diagram. Ano? Okay. So, from the first equation, so yung nasa taas, so makukuha natin yung T sub 3 is equals to T sub 1. Uh, from the second equation pala, dito yun ang galing, Ano? Yan, second equation. T sub 3 is equal to T sub 1 sine ng 60. Paano? Paano nangyari yan? So algebra lang, transpose lang yung negative T sub 1, so magiging positive siya. So cross multiply, yung, yung sign ng 60, mapupunta dun sa denominator. That's why magiging ganto yung term. And we know, and we, nakuha natin, na yung value ng T sub 1 is what? Yung ating mismong weight nung ating makina. Okay? So, substitution lang. So, weight over sine ng 60. So, directly input it into your calculator. Makukuha natin yung 1.2 times yung weight ng makina. Okay? So, yan yung sunod na sagot natin. Yung tension on, on the third uh, chain uh, in terms of W. So, ito yung sagot natin. Ha? So, sa so T sub 3. So, yung T sub 1 is equal to 8 yung T sub 3 is equals to 1.2 W. Okay? So, next, yung tension 2, paano makuha yung tension 2? So, pamula dito, so, nakuha natin yung T3 in terms of W. So, direct substitution lang. Substitute natin itong T sub 2 saan? Doon. T sub 3 doon. Okay? So, makukuha na natin itong T sub 2. So, algebra lang. Ano? So, alam nyo naman yan ah uh, ang challenge lang sa atin dito is to analyze the problem correctly. Okay? So, yung sub 2 ay magiging is equal to T sub 3 cosine ng 60 and the value of T sub 3 is 1.2 W substitution lang. Makukuha natin yung sagot na 0.58 W. Okay? 0.58 W. Ito yon So kalkin nyo lang to makukuha nyo yan 0.58W. So yun yung sagot nung sa ating second problem. Okay? So ang challenge nga lang dito ay analyze correctly before execute di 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 solution ano analyze set up alamin kung ano yung mga target value, ano yung mga given value and also practice niyo yung ating pre-body diagram uh pag paggagawa ng free body diagram ano yan so next problem an inclined plane naman so sa inclined plane a car of weight w so may weight sya rest on a slanted ramp. so ito yung ating uh, figure So may car dyan, naka-slant yung ating ramp, may pa Attached to a trailer, so may trailer yun yung malaking ano, uh, track ano uh, Figure 5.4A, yan na yun And only a cable running from the trailer to the car prevents the car from rolling. So, ito lang daw cable na to. Yung cable na to, yun lang cable na yun, ang nagpe-prevent dun sa car para mahulog dun. Okay? So, so, ibig sabihin, yung friction dito ay wala, hindi counted. Ano? Neglected yung friction kapag sinabing uh, only a cable running from the trailer meaning ay madulas ito okay ito lang yung nagpe-prevent okay so anong pa, ano pang sinabi the car's brake are off and its transmission is in neutral so yun na nga so ibig sabihin ay kaya sinabing only a cable running from the trailer to ang nagpe-prevent dun sa ating kotse para mahulog ay kung kayo ay driver o marunong kayo magmaneho, big sabihin yung yung preno o yung handbrake ng car ay hindi naka-execute. So, hindi naka-brake yung ating gulong, hindi naka-preno. And yung transmission is in neutral, hindi naka-cambio. naka-neutral siya. Meaning kung wala ang ibig sabihin nun, kung wala itong rope na to talaga, mahuhulog yung ating kotse. Okay? Mahuhulog yung ating kotse. Okay? Naintindihan yun? So pero kung yung ating car ay naka-brake at yung ating uh, transmission is naka-shift dun sa first gear, hindi hulog 'to kasi uh, mayroong uh, friction and also yung ating yung brake ay naka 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 naka-nakaano naka, naka, naka handbrake siya so hindi siya mahuhulog. Ano? Kahit wala ito. Kaya lang sinabi sa problem na yun lang daw cable ang nagpiprevent dun sa ating kotse para mahulog. Meaning yung car's brake ay hindi naka naka execute and also yung transmission is in neutral. So ibig sabihin lang noon ay frictionless ito, frictionless. Okay? Frictionless. Ayan. Tanong, find the tension in the cable and the force that the ramp exerts on the car tires. So, alamin daw natin yung tension dito sa cable na yan and alin pa the force that the ramp exerts on the car tires okay so ano yon so sinabi na frictionless meaning while well, while well, hindi mag-aak yung ating ramp with respect to the the direction of of with respect to the direction of t okay so with respect to the direction of the inclined plane So, alin lang ang mag a doon? Perpendicular lang. Yung normal force lang. Okay? Yung normal force. So, pinag-aralan natin yan kung ano yung normal force. Ano? So, perpendicular. That is the force perpendicular to the plane. Okay? Yun yung i-a-act nung, nung, ating inclined plane para hindi mahulog. Okay? Pinipigilan niya. No? Pero kung wala yung inclined plane na yan, hulog yan. Di ba? So ngayon, naandyan yung inclined plane na yan, ibig sabihin may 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 ini-exert na force yan dun sa ating kotse para hindi mahulog, ano? And that is the normal force. Ngayon, kung sinabing friction, may friction siya, ay may magkakaroon siya ng frictional force. Okay? ah uh, frictional frictional force, ano? Yan. Uh, na yung direction ng frictional force is what? Ah... Uh, opposite in the direction of motion siya okay so find the tension in the cable and for the and the force that the ramp exerts on the car's tires okay so yan na so free body diagram tayo so free body diagram of the car we replace the weight by its components so yan yan, yan. so ano ba yung mag-aact dun sa ating kotse okay ano yung mag-aact isolate natin yung or kunin natin ng free body diagram yung ating kotse. Ano? Ngayon, tanongin na sarili, ano yung mag a na mga force dun sa kotse? So, yung mismong tension nung ating chain. So, yan yung tinatanong eh. So, let say, let say for example, yan T yan. Yan yung T. Okay? Tension T. Na ang direction niya ay papahila. Siyempre pahila. Ni-resist In na yung ating car na mahulog papunta dun eh. So, pahila yan. So, kaya yung direction ng T na to ay uh, against dun sa ating uh, direction of motion. Ano? Against. Para hindi mahulog yung kotse. Alin pa yung mag-a-act dyan? Yung mismong weight nung ating kotse. Ano? Yun yung mag a kasi hinihila yung ating kotse nung gravity. So, yun yung mismong weight. And alin pa? Since may inclined plane dyan, hindi mahuhulog talaga. Ano? May mag-react -re dyan ang magre-react yung inclined plane. And perpendicular lang yung ating reaction dyan dahil frictionless siya. Frictionless. Okay? Frictionless. So, ang free body diagram natin, ayan. So, itinrit natin na ang ating, ang ating car ay particle size. Okay? Na ang mag a ng mga force ay normal force, weight, and yung tension. Okay? So, yung tension. So, execute natin. Execute natin. So, using the first law of motion, so, in equilibrium siya. Equilibrium siya, ha? Yan. So, summation of F sub X. So, nga pala. So, dati ay na-discuss ko sa inyo na hindi laging nakapag uh, na kapag-incline ay dapat yung ating x-axis ay along with the direction of ang pag paggawa natin ng free body diagram ha along with the direction of the inclined plane yung ating x-axis ha para hindi tayo mahirapan okay para hindi tayo mahirapan and kapag nagkaroon na na-involve na yung acceleration dyan ay talagang dapat pa ganun yung ating assumption ano ng ating uh, coordinate plane so dapat in the direction Or of the inclined plane okay and the perpendicular to that inclined plane is yung ating y-axis okay so yan okay so so pamula dun sa ating uh, first slope motion so mission f sub x ito yung x-axis natin ha yan equal to 0 equal to zero So, alin ba yung mga forces na mag aact act dyan with respect to the x-axis? Alin? So, ito ba may may contribute So, wala. Ano? Kaya wala siya dyan eh. So, alin dyan? Yung ating tension T. So, ito. Kaya nagkaroon ng ganyan. Assuming right uh, rightward positive. Ano? Uh, positive x direction. So, positive siya. And alin pa? yung due to the weight due to the weight magko-contribute siya ng uh, x component force ano kaya nagkaroon ng negative w sign ng alpha w sign ng alpha ito yung weight natin eh pababa weight natin and magko-contribute siya ng x component force dito na ang value is what w sign ng alpha bakit sign dahil yung angle natin ay ito. So, diniscuss ko yan last time na yung angle natin ay uh, dito sa part na ito ay equal doon sa inclined plane at yung horizontal force. Okay? Equal yan. Okay? Yan, diniscuss ko yan last time. Okay? So, geometry lang po yun. Okay. So, from this equation, makukuha natin yung relationship ni W and tension T. Okay? Considering the the degree of inclination alpha. So, T is equals to W sine alpha. So, transposition lang yan. So, transpose, transpose lang yan. Okay? So, itong equation na to, yung T is equals to W sine alpha, dito lang siya nagmula. So, na itong ito ay nagmula dito. Yan. Analysis. Okay. Next is The of force with respect to the y-axis. So, ano yung force with respect to y-axis na mag-a-act dun sa ating kotse? So, ito bang si normal force mag mag act vertically dun sa ating kotse? Yes, kaya kasama ito. Kasama yun dun, oh. So, positive n. Positive n dahil upward direction siya. So, alin pa? Yung magkocontribute ng ng force with respect to the y-axis na ito na naka-incline na yan. Alin pa? Due to the weight. Ano? Due to the weight. Kasi hinihila siya pababa. So, alin yung component nun na mag with respect to y-axis? So, yung W cosine alpha. Ito yon Yan. W cosine alpha. So, kaya naging negative ito ay dahil pababa. Okay? Pababa. So, negative W cosine alpha is equal to 0 again dahil per slope motion, equilibrium position tayo. And then, makukuha natin yung ating value of N is equal to W cosine alpha. So, yun na yung, yun, na yun yung sagot dyan dahil ang tanong is find yung target value natin, yung, yung tension dito and yung reaction ng mismong inclined plane dun sa ating uh, kotse which is equal to the normal force okay normal force yan yung perpendicular ano bakit normal force lang kasi frictionless to frictionless okay yan so next problem equilibrium of bodies connected by a cable and pulley yan so ito blocks of granite are to be hold up a 15 degree slope out of quarry and dirt is to be dumped into the quarry to fill up old holes. To simplify the process, you design a system in which a granite block on a cart with steel wheels weight weights sub one including both block and cart. Both block and cart is pulled uphill. So, yan na yan o. Yan yung figure ano. So, ito yung cart. So, merong cart and yung block. So, ang weight niya is ito. Yan, weight sub 1 yan. Including block and cart. So, block yung cart and block mismo. So, mas magkasama na yung weight sub 1, ano? Yan. And, is pulled uphill on a hill rails by a dirt. Ito yung maduming, ano, bucket. May laman siya. Okay, may laman siyang dumi. And, pag pinagsama yung bigat ng dumi at yung mismong bucket, ito yon weight sub 2. Including both dirt and bucket that descends vertically into the quarry. So, ang direction ng ng ating motion dapat ay papunta doon. Okay? Papunta doon. Descends. Ano? Magde-descends pababato. to. Okay? Vertically into the quarry. Figure 5.5a. So, yan na. Ah. How must how must the weights weights of 1 and weight to be related In order for the system to move with a constant speed. So, mag-move ito. Mag-move ito papunta doon. At a constant speed. And meaning, kapag constant yung speed natin, constant yung speed, meaning yung acceleration natin is equal to zero. And kapag equal to zero ang ating acceleration, equilibrium yung ating uh, system. Okay? So, first law of motion. So, naka-state doon, ha? So, yan na. Okay? And inclined yung 15 degree slope. Okay? Considering the degree of inclination, ha? Pulley ito. Pulley, ibig sabihin, frictionless yan. Ignore the friction in the pulley and the wheels. So, may wheels dito. And ignore the weight of the cable. So, ignore the weight of the cable. Weightless ulit. Meaning, the tension on the cable all throughout is the same. Okay? Okay? So, idealized model tayo. Ang ideal idealized model dyan, kung natataandaan nyo, yun yung model na kung saan ay mas madaling maintindihan at mas madaling i-imagine. Ano? So, yan. So, 15 degree, may cart dyan. So, weight 1, yun na yung weight sub 1. Weight sub 1 natin, yung pinagsamang bigat ng cart at ng mismong block na to. Ayan. And yung pulley, ito yung pulley. Okay? And yung bucket, ay may weight sub 2 yan which is equal to the weight of the bucket and also yung laman yung yung dirt yung duming laman ano ngayon ang tendency niya so kaya merong guhit guhit yan is papunta doon yung direction ng ating uh, motion okay with constant velocity okay constant speed meaning ay equilibrium state pa ulit tayo okay so yan ang tanong, how must the way how how must the weights weight sub 1 and weight sub 2 be related? So ang tinatanong dito yung expression nung weight sub 1 and weight sub 2 yung ba, yung ba para mag-move yung ating object, yung ating body papunta doon, ano yung dapat maging weight ni weight sub 2? Kalahati ba nito? Doble ba nitong weight sub 1? Ganon. Ganon yung ating target value. Okay? So ignore depression uh, in the pulley and wheels and ignore the weight of the cable. So yan. Okay. So kapag sinabing ignore the friction, yung yung friction dito ay ibig sabihin madulas yan. Ano? Madulas yan. And yung friction dito madulas din. Ibig sabihin ay yung force dito, yung tension dito ay equivalent lang dun sa tension dito. Yun lang ibig sabihin Ano na in the pool in the wheels and ignore the weight of the cable. Yan. Weightless yung ating cable. Okay? And mas padaliin pa natin yung ating system. Kunin natin yung free body diagram. Ah uh, ni-bucket muna. Ito muna yung i-analyze natin, ano. So sabi ko nga kanina Simply yung pinakasimple muna pinakasimple system muna yung ating aalamin, ito medyo komplikado ito eh, so dito muna tayo sa pinakasimple, Kun kunin natin si free body diagram nyan treat natin si bucket na particle, ano yung force na mag aak dyan sa ating particle na yan na bucket so yung tension ni ano, yung tension ni ni cable, ano so let's say yan ay T, ano capital T. And alin pa yung mag-a-act dun sa bucket? Yung mismong ating weight. Yung weight sub 2. Yung pinagsamang weight ni bucket and weight nung ating uh, basura, yung dirt. Ano? So, yan yung ating free diagram for the bucket. So, makukuha na natin agad yung value ng T dyan. Okay? value ng t using the first law of motion. So, applicable ulit yung first law of motion dahil in equilibrium uh, state ulit yung ating system. Why? Because the acceleration is equal to zero. Having a constant speed. Okay? Yan. Submission of f sub y. F sub y lang kasi vertical lang naman yung nakikita natin dyan. Ano? Sa so, body diagram na yan. Ano? So, alin dyan? Yung vertical, mga vertical force na mag a sa ating bucket. So, yung T, yung T and yung weight sub 2. Yung weight sub 2 ay negative dahil pababa. Then, equate to zero dahil equilibrium tayo. Equate to zero. So, the value of T is equal to weight sub 2. Okay? Weight sub 2. So, yan na ba yung tinatanong? Hindi. Yung relationship ni weight sub 2, doon sa ating weight sub 1. So, tuloy natin. Tuloy natin. Doon naman tayo sa kabila. Since nakuha na natin to itong T, equal ito doon. Tama. Equal yan. Kasi sinabi, frictionless. Uh, the weight of the cable is negligible. Ignore. And the pulley and the wheel uh, uh, have no friction also. So, meaning, yung force dito, ay equal doon sa rope doon. Okay? So, kaya paglipat natin ng free body diagram for the cart, equal lang siya. Okay? Equal lang siya. Equal yung magnitude niya. Okay? Ayan, sige. Paano kunin, paano gumawa ng free body diagram for the cart? So, treat natin na itong cart ay particle size. Particle size. Ngayon, tanongin ng sarili. Ask yourself. Ano yung mga force na mag-a-act dyan dun sa ating cart? So, syempre, yung mismong bigat ng cart at nung block, ano? So, ito yon yung weight sub 1. Okay? nakikita nyo, yan yung weight sub 1. And alin pa yung mag-a-act dyan? Yung puwersa noong ating cable, which is yung ating T. Okay? Alin pa yung mag-a-act dyan? Since naka inclined dyan, uh, meron tayong plane dito naka-incline dyan ano so ang tendency nito is to resist di the, the card to move papunta doon ano kaya magkakaroon ng normal force dyan so normal force mag din yung normal force yun yung uh, reaction ng ating ng ating inclined plane nito nitong rampa o kaya yan yung rampa doon sa ating ah uh, cart, ano, dun sa cart and the block. So, yan. So, alin pa yung mag-a-act So, wala na, ano. So, sina wala namang friction. Kung may mag a na friction dyan, ang tendency ng friction is to resist the motion, ano. ah uh, kung papunta ang motion dun, so, yung frictional force natin na F ay uh, salungat dun sa direction. Okay? Ay wala. Frictionless, meaning madulas ito. Okay? Madulas, frictionless siya. So, meaning, normal force lang yung mako-contribute ni inclined plane. Okay? Yan. So, 15 degree. So, ganyan ulit yung ano, ganyan ulit yung ating uh, pagkuhan pagkuha ng angle dyan. So, yung angle dito is equal doon. Okay? So, kaya yan. Kaya 15 degree ito. Okay? So, So, kunin natin summation of f sub x. So, ito yung ating x x ano ha? x axis. Okay? So, summation f sub x is equal to 0 again. So, in equal to 0 y dahil constant speed tayo. So, per slope motion again tayo. So, t, ano ba yung mag aact with respect to x-axis? So, yung ating t. So, papuntang x yun doon. So, meaning positive t. Alin pa yung mag-a-act uh, with respect to the x-axis, yung due to the weight. Due to the weight. Ito yung weight natin. So, may, may ma-contribute siyang x component dito. And that is equal to w1 sine ng 15 degree. Okay? W1 sine ng 15 degree. Yan yung x component ni weight sub 1 natin. Okay? With respect to x-axis. So, alin pa yung mag-act dyan? With respect to x-axis. Wala na. So, therefore, makuha natin yung value ng t is equal to weight 1, weight sub 1, times sine ng 15 degree. Okay? Yan. Kung makikita nyo, itong t na to is nakuha dito sa pre diagram na to. And itong t na to is nakuha gamit yung free body diagram na yan. Ngayon, para makuha natin yung relationship ni weight sub 2 and weight sub 1, equate lang natin yan. T is equal to T. T is equal to T. Ganyan lang. Oh. Equating the both expressions for T, we find that the W sub 2 is equal to W1 sine ng 15 degree or equal to 0.26 W sub 1. So, ito na yung ating answer. Yan ay yung ating hinahanap. Relationship ni weight sub 2 and weight sub 1. Okay? So, kailangan ng 0.26 W sub 1 dun sa weight sub 2 natin. Dito, kailangan ng, kailangan ng 0.26 of, of W sub 1 para para mahulog siya. Ano? ma mag-move siya in constant speed ano constant speed yan so next ay yung ating second law of motion so dynamics of particles na ito so newton's second law of motion so kanina ay first law and third law of motion yung ating na-apply So, first law, ibig sabihin, yung ating net force is equal to zero. Okay? So, ngayon naman, yung Newton second law naman, magkakabalyo yung ating net force. Ito yung net force natin eh. Naka-equate naka yan sa zero kanina. So, yun yung, at, yun yung ating first law of motion. So, ngayon naman, pag nagkaroon ng balya yan, which is equals to mass times the acceleration, constant acceleration ay papasok na tayo dun sa Newton second law. So, ito yung formula. So, Newton second law of motion, if a net external force acts on a body, review lang, the body accelerates. So, kapag nag-apply ka ng net external force, So, mag-accelerate yung ating body. The direction of the acceleration is the same as the direction of the net force. The mass of the body times the acceleration of the body equals the net force vector. So yung net force vector ito yan vector form. So itong force na to is in terms of ijk yan. So vector form yan. M times acceleration vector a acceleration ijk again yan. So kapag component form ito na siya. Yan component form siya. So m times a sub x and m times a sub y kapag 2D, kapag nag 3D yan So, magkakaroon ng A sub C So, alam niyo na yung i-apply yun kasi pinag-aralan natin sa ating first topic, mga first topic, ano, previous discussion. So, yan. So, apply, application, straight line motion with constant force. So, kapag constant force ang in-apply natin, and yung motion ay in straight line, meaning ay mag magkakaroon tayo ng constant acceleration. So, ang application nito ay doon sa second law motion. So ito, ito yung ating example an ice boat is at rest. At rest on a frictionless horizontal surface. Ano yan. Yan siya, horizontal yung ating yelo, uh, yelo ano? Ice boat is at rest on a frictionless horizontal surface. Why frictionless? Kasi madulas yan. yelo 'yan eh. Ha? a wind is blowing along the direction of the runners so that 4.0 second after the ice boat is released okay so yung may meron daw sobrang lakas ng hangin ano tinulak ngayon yung ating uh, ice boat ano ang, ang, ang nangyari dun sa sa ice boat is nagmove siya in the direction of the runners ano so that 4 seconds after the ice boat is released ano 4 seconds siyang nag-move. And it is moving at 6.0 meter per second. So, speed yung given. Speed yung, nag-contribute nag, nag, nag -contribute yung, yung force ng wind na 6.0 meter per second. About 22 km per hour yan or 13 mile per hour. And tanong, what constant horizontal force F sub, F sub W does the wind exert on the ice boat? Okay, yun yung tanong. The, com the combined mass of the ice boat and the rider is 200 kg So, ginibin yung mass. Yung bigat bigot nung ating tao, nung rider, and yung bigat nung ating ice boat is equal to 200 kg And yung speed natin, ayan yun, and may time seconds, yan. So, take note that the second law of motion is in constant acceleration, ano? constant acceleration meaning yung mga constant acceleration formula natin ay gagamitin na naman natin dito okay so target value constant horizontal force f sub w yan yung force nung ating wind okay so first of all uh, na, na natin ano so kunin natin yung free body diagram for the ice boat and rider okay So, this time, yung ating acceleration is not equal to zero na. So, magkakaroon na ng bali yan. second loop motion na tayo. Okay? So, ano yung mag-a-act dun sa ating ano? Treat natin yung itong ating ice boat together with the rider is in particle size. Okay? Pre-body diagram tayo. Then, ask yourself, ano yung mga force na mag-a-act Okay? So, yung, ang mga force na mag-act dyan ay yung ating, yun siyempre, yung mismong weight. Okay? Yung weight na pinagsamang weight nung rider at nung ating ice boat. Alin pa? Yung normal force kasi nakapatong siya dun sa, dun sa yelo So, ang tendency niyan ay mag-react yung ating yellow. contribute yan ng normal force dun sa dun sa paa paahan ng ating ice boat ano So, yung paaha ng ating ice boat. So, normal force. So, friction ba? Yung friction. Wala tayong friction kasi frictionless. Madulas yan, ano? Madulas. Okay, alin pa? Yung force ng wind. Force ng wind in the direction of the rider, ano? So, force ng wind. So, kapag ka nag-blow dito yung wind, ang tendency ng ating ating boat ay to move rightward papunta dito ano and sabi dun sa ating second loop motion yung constant force na inapply dito is also the direction of our acceleration ano the direction of the applied net force is is also the direction of the acceleration okay so net force dun sa ating second loop okay So, yan. Sagutan natin. So, summation of F sub x is equal to m a x. So, bakit hindi na equal to 0? So, gumagalaw na yung ating... Uh, ah, nag-accelerate, nag a -accelerate na yung ating body. Okay? So, m a x. So, from the definition kanina. Okay? m a x. And, alin pa? So, summation of F sub y. So pag ako uh, pag nagso-solve tayo, matik na hinahanap yung mga force na F along with the x-axis and along with the y-axis. Ano, matik 'yon, ano, nakukunin 'yon. What constant horizontal force kasi yun yung hinahanap eh. Ito yung target value natin, yung F sub W. Okay? So F sub X, bakit F sub W lang ang mag a doon? Kasi ito lang naman yung nag-a-act horizontally. Kung F sub X horizontally and that is equal to m mass, mass of the ice boat and the the rider multiply by the constant acceleration ano yung f sub w natin so second law of motion so next yung f sub y natin ano yung mga force na mag-aact diyan with respect to the y axis ano so yung normal force and yung weight natin na is equals to mg ano So, bakit negative to? Kasi, pababa yung ating assumption. Okay? And, that is equal to 0. Bakit equal to 0? Wala naman tayong acceleration pataas eh. Diba? Wala tayong acceleration din pababa. So, horizontal siya Meaning, ang acceleration lang natin is uh, a sub x lang. Kaya, yung f sub y natin ay equal to 0. So the value of the normal force, 'yan, normal force is equal to mg or the weight itself. Okay? 'Yan. Therefore, kung ang value ng ating normal force is equal is equals to mg, ah uh, magagamit natin 'yan mamaya, no? Okay? Ngayon. Ah, uh, ang target value natin is F sub w, which is equals to max. x. Yung mass natin is 200 kg, okay na. Ang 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 target value natin is f sub w ay kailangan natin ng acceleration with respect to x so ano yung acceleration yan since constant constant acceleration tayo applicable itong ating formula tandaan nyo lagi yung apat na formula na dinerive natin last topic um, in our previous discussion ano ay gamit na gamit yan ano? yan since ang given ay yung ating time. So, ito yon yung time. And yung ating uh, velocity, ano? Yung velocity na na-contribute nung nag-blow yung hangin. Okay? Okay, yun yung B sub, uh, B sub X natin. Okay, yun yung B sub X. And yung B sub O X, uh, ayan na. So, magsisiro yan. Okay? Magsisiro. Ayan. AXT, yung BX natin. So, yung BX natin, ang 6.0. So, direct substitution lang, Ito yun. 6.0. Ito Ito yung formula na to, ay nagmula lang dito sa formula na yan. Ha? So, manipulation lang. So, substitute the value of B sub X, 6 meter per second. Then, yung B sub ox or the velocity at time T is equals to 0, ay 0. Ano? zero. Kasi pamula at rest siya eh. At rest siya eh. Uh, initially at rest. Therefore, yung V sub O X niya ay zero. Ayan, nag zero yan ano. Then, for second, yun yung time. Okay? Yan. Then, directly input it into your calculator. We will get the answer. 1.5 meter per second square. Yan yung acceleration with respect to the x-axis. Due to the force F sub W. Constant force F sub W. Okay? And, nakuha na natin yan, yung 1.5 meter per second square na yan, direct substitution dun sa F sub W. Which is equals to M times, uh, M, uh, mass of the iceberg and the rider, times the acceleration, ano? Yan. So, makukuha natin itong expression na ito. Okay, F sub W, doon niya nagmula, no? Substitution lang, yung, yung 200 kg, yun na yun. And yung acceleration, ito na siya. Okay, then makukuha natin yung F sub W. Yun yung force uh, due to wind, ano? Which is equal to 300 kg meter per second square. And kilogram meter per second square, yan yung ating newton. Okay. So meaning uh, F sub W is equals to 300 Newton or about 67 pounds. So conversion lang ano. So 4.448 mga ganun yan. Newton is equals to 1 pound. Okay. So nakuha na natin yung sagot. Ayan o. Ito na yan. F sub W. 300 Newton or about 67 pounds. So, anong direction? In the direction of the acceleration. So, yun yung direction. Rightward. Okay. Uh, suppose a constant horizontal friction. Okay. So, nagbigay naman ng, dun sa problem kanina, nagbigay naman ng friction. So, hindi lang normal force yung i-exert nito. Nung i-exert nung ating ice, nung ating ice, kundi yung friction. Kung papunta doon yung ating direction, yung ating friction ay nandun. So, yan yung friction natin. Okay? So, sa lungat. Friction force is always opposite uh, opposite to the direction of motion. Okay? Yan. Opposes the motion of the ice boat in example. Yan. Example kanina. In case in case what constant force F sub W must the wind exert on the ice boat to cause the same a constant acceleration is equals to A sub X. So, constant. So, ganun pa din. Ano yung, ang tinatanong is ano yung F sub W considering the 100 newton uh, friction opposes the motion. Ano? And, same na magkakos Also ng constant acceleration na equal to 1.5 meter per second square. So paano yan? Free body diagram na naman tayo. So ang madadagdag lang ngayon ay magkakaroon tayo ng frictional force. Yung frictional force is always against in the direction of our motion. Papunta doon yung motion niya. So yung frictional force ay papunta doon. Okay? na ang value nito ay yung 100 Newton. Okay? 100 Newton. So ganun lang din yung process, apply the second law of motion, F summation of F sub x or the net force with respect to the x axis is equals to m a x. m a x. And uh, ano ba yung mag-aact dito sa ating ano with respect to x yung F sub w So, kanina F sub W lang, ay ngayon ay meron na tayong 100 Newton na frictional force na pabalik naman yung up. So, negative kasi pabalik yung ating frictional force against or oppose the motion of the ice boat, okay? So, kaya negative F yan, okay? And using the second law of motion, i-equate uh, natin yan sa mass times acceleration with respect to the x-axis. Okay? Ayan. So, F sub W, therefore, is equals to M A X plus the frictional force. So, meaning, yung yung F sub W dyan ay madadagdagan. So, mas ma mas malaki yung kailangan na pwersa ng wind para maitulak na ganong acceleration din yung ating ice boat. Ano? So, i mangyayari dyan ay uh, direct substitution. 200 kg times the quantity of 1.5 meter per second square. Yun din daw eh. So, ito lang din. So, 200, yung, yung 200 kg, yan yung ating mass, mass nito ha. Nung ating ice boat and nung ating rider. So, ito lang yan. Yan yun. So, madadagdagan lang nung 100 newton na frictional force, so mas bibigat mas lalakas yung kailangan na force na wind, kasi nga ma medyo gumaspang magaspang na eh, ano yan so it is equals to 400 newton so yun yung ating F sub, F sub W na, so kanina ilan yan, 300 newton lang yung F sub W to accelerate the body at a 1.5 meter per second square acceleration. So ngayon, nung nagkaroon ng friction, medyo gumaspang. So kailangan ng mas malakas na pwersa ng hangin. Kasi, kasi nga, hindi naman frictionless yung ating ating uh, ice, ano may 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 meron siyang ginibe na friction this time ano which is equals to 100 newton okay so next problem application problem is equals to the i you I, i regarding do sa ating tension in an elevator cable. So tension daw in a elevator cable. So nasa ele yung elevator naman ano. An elevator and its load have a combined mass of 800 kg. Yan, 800 kg yung bigat ng ating elevator. Kasama na diyan yung mga sakay no. So, shows in the figure 5.9A yan, oh, descending, descending elevator. So, pababa yung direction niya. No? The elevator is initially moving downward. So, pababa. At 10.0 meter per second. It slows down to stop with the constant acceleration in a distance of 25.0 meters. 25.0 meters. So, dun sa 25.0 meters na yon so, initially at rest, di ba? Ah, uh, initially, moving downward at 10.0 meter per second. sa so, yan yung initial velocity, ano? And, bumagal yung takbo niya nung pababa na, ano? Nung dadating na siya sa next floor, ano? It slows to a stop with the constant acceleration hanggang sa tumigil, ano? Uh, ano, hanggang sa tumigil. With the constant acceleration, Uh, in a distance of 25.0 meter so 25.0 meter yung uh, length or yung altitude na kung saan nagvary yung ating velocity okay what is the tension t, t tension t in the supporting cable while the elevator is being brought to rest okay so free body diagram ulit tayo ang direction ng ating movement is pababa pababa Okay? Descending elevator. So, pababa. And, uh, mapupunta siya dun sa ano. Bigla siyang ano eh. Yung, uh, it slows. Babagal siya. To stop with a constant acceleration. So, ang tendency niya is tumigil. So, meaning, ang, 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 ang direction ng acceleration natin, dapat, para tumigil yung ating downward motion, ay pataas. Iko-contra yung ating direction of motion ni A sub y. No, no, acceleration with respect to y na pataas para tumigil itong ating uh, elevator. Ano? A sub y dapat. Ano? So, meaning yung acceleration natin is upward direction. Okay? Upward direction. Tama. And alin pa yung mag-a-act So, yung ating tension ng ating mismong cable which is T. And alin pa yung mag-up dun sa ating elevator? Yung mismong weight ng ating elevator and yung mga laman nung, na, mga nung elevator na yun. Okay? So, ito yung process. Ano? Kasi ang target value natin is yung tension dito. Tension diyan. Supporting cable. While the elevator is being brought to rest. So, summation of F sub y lang tayo. Considering that the acceleration is against dun sa ating direction of motion para mapatigil ito. Ano? Yan. So, summation of F sub y is equals to T. So, positive T dahil pataas. Plus negative W. Yung weight ng ating elevator. Ano? Minus. Pababa eh. And using the second law, equate natin sa m times acceleration with respect to y-axis. Okay, so therefore we will get the the value of t is equal to w plus m a y. So algebra lang ano po? And then then common sa kanila yung mass, so magiging ganito yung equation. T is equals to m times the quantity of g plus a sub y. Okay? So, so paano makuha yung ang kuha na ito eh, yung mass na yan, given yan, di ba? Oh, combined 800 kg. So, yung g, ito yan, 9.8 lang yan, 9.8. Ang tanong, yung a sub y, paano kukunin yung a sub y? Yan yung acceleration ng ating uh, nung ating elevator ano yung a sub y ano so constant acceleration siya so meaning applicable na naman yung ating constant acceleration formula okay pipili lang kayo dun sa apat and dito sa problem na to para makuha natin yung acceleration na ito ay ito yung uh, applicable ano kasi given yung yung y ano yung y sub yung y ito yan yung y. Yung y sabo natin, matrix 0 yan eh. No? And yung y, yan yun, 25 meter. And yung velocity, so initially, so yung b o y natin, kasi the elevator is initially, initially moving downward. So initial velocity natin ay ito. Okay? Which is 10 meter per second. And yung b sub y natin is, kasi to stop eh, stop natin. Yung b sub y natin, therefore, b sub y is equal to 0. Okay? So, direct substitution lang. Manipulation, okay? So, mag, ang makukuha nating value for a sub y is equals to positive 2.0 meter per second square. Bakit positive? Kasi tama yung assumption natin. Okay? Pag nag-negative yan, meaning ang acceleration natin is pababa. Okay? Yan. Since nakuha na natin yung acceleration niya, ang direct substitution lang ulit doon. Okay. Makukuha na natin yung tension dun sa cable na kung saan yun yung tinatanong. Okay. So, substitution. We will get the answer is equals to 9,440 Newton. So, calculator lang yan. Okay. Okay. Next problem. Apparent weight in an accelerating elevator. So, kanina, ayan nyo, no? naga accelerating elevator siya uh, nasa elevator ito ano elevator din ano so dugtungan lang natin yan so apparently meron diyang uh, nakasakay dun daw sa ating elevator na babae ayon and then nakatapak saan doon sa kiluhan may kiluhan siyang ano dun pa siya nagkilo dun sa elevator ano and 50 kilogram siya yung mass niya is 50 kilogram woman stands on a bathroom scale yun na yung bat yun yung scale kilohan while riding in the elevator in example kanina ano? what is the reading on the scale yun ang tanong ano nung bumaba nung descending order ano so private body diagram ulit tayo so same lang kasi patigil siya no patigil Ibig sabihin patigil yung acceleration niya is against dun sa direction ng ating motion, okay? Para tumigil, ano? And yung weight natin, nakuha na natin yan kanina, 490 newton. And normal force, yan ay yung hinahanap natin. Na kung saan, ito yung reading doon sa ating bathroom scale. Yun yun, no? Nakasakay siya doon, no? So, alamin lang natin kung ano yung ating, yung normal force dyan. Kapag given na yung ating direction of motion ay uh, uh, satisfies the second law of motion. Ano? Ayan. So, ito yan. So, using the second law of motion, summation of F sub Y is equals to M times acceleration with respect to Y axis. And it is equals to, ano ba yung mga force na mag a dito sa particle na to? Ito yung woman. Yan. Tinrate natin as a particle. Ano? So, yung normal force, syempre. Which is pataas, kaya positive. And yung weight natin, which is negative mg. So, negative 490 yan. And equal to m times ay. Ano? Kasi yung target value natin, yung n. Okay? Yung n. So, equate natin. So, substitution. So, yung mass nung, ng ating uh, woman is 50 kg times 9.8 meter per second square plus 2. Kasi, ganun pa rin eh. Considering na pababa, mag, mag, mag uh, accelerate yung ating body, 2.0 meter per second square upward direction, ano, So, yung ating normal force, pag sinubstitute natin dito, makukuha natin yung sagot na 590 Newton. So, yun yung magiging basa doon sa ating uh, bathroom scale. Okay? So, napakadali lang. Ano po? So, AY is, paano naman? Kapag uh, sa halip na patigil, patigil itong ating, ah uh, so, dagdag ko lang ano, Paano naman sa halip na patigil, na patigil yung ating elevator ay sa pabilis, pabulusok? So, mangyayari doon, baligtad yung ating acceleration. Kaya ang magiging direction ng acceleration natin is pabulusok, pababa. So, magne-negative, 2.0 meter per second square yan. So, A sub Y is negative. Okay? So, kung dito, yung, kung, kung yung 50 kilogram niya, is equals to 490, diba? 490. Magiging 590 kapag patigil. So, habang tumitigil yung ating elevator, nararamdaman ng babae na bumibigat siya. Okay? Kasi patigil nga eh. Bumibigat. Bumibigat yung binubuhat ng kanyang paa. So, from 490, naging 590, ano? Kasi nga, nag... Uh, nag nag uh, nag decelerate o oh, bumagal yung takbo until magrest yung ating elevator ano so bigat ay paano naman kung bumilis ano kung bumilis sa halip na patigil ay pababa lalo ano so ganito mangyayari diyan so yung acceleration natin is gigib pababa na okay so therefore yung a sub y natin na to is negative okay so pababa na siya eh so, negative So ano yung magiging normal force? Ano yung reading naman doon sa ating uh, bathroom scale kapag yung acceleration natin is uh, opposite uh, opposite doon sa direction kanina ng acceleration, ano? Okay. So ganun ulit yung process. So magiging kung ito ay positive kanina, so negative lang ang gagawin natin. Okay? And bang natin yung value na 390. Okay, kung nai-imagine nyo, nakasakay kayo sa elevator, nakasa uh, sa elevator na mayroong weighing scale. So, imagine nyo kung pabilis na na bumaba yung ating elevator, ang mangyayari ay mararamdaman natin na parang gumagaan tayo, no? Parang gumagaan tayo gaya ito So, initially, 419 newton yung bigat natin. So, nung bumilis bumaba, naging 390 newton lang. Kasi nga, due to the movement uh, sudden movement na pababa ano na which is equal to negative 2.0 meter per second square yun ang nagcontribute na parang gumaan tayo no yan so next acceleration down a hill okay so sa inclined plane naman to using the second law motion a toboggan loaded with students total weight W slides down a snow covered slope. The hill slopes at a constant angle alpha. And the toboggan is so well waxed. So well waxed, ibig sabihin ay madulas, ano, so frictionless again tayo. Ano That there is a virtually no friction. Okay, what is its acceleration? So ito yung situation. So yung ating toboggan, i loaded with students so tatatlo lang siya loaded and having a weight w so may weight 'yan pababa ano It slides down a snow covered slope so naka-slope yung ating uh uh yung pinag -slide na nila no then the hill slopes at a constant angle so constant angle 'yan straight ito matik, straight 'yan and the toboggan so well wax so frictionless Okay, kunin natin si free body diagram. i e free body diagram natin yung ating tobogan. So particle size again and the x and y the, the, x and y axis ay with respect to the inclined plane yung ating x and yung ating y ay perpendicular to the plane. Okay? So just like what you would see there, no? Yan ay kita nyo. So, pa ginawa natin yon para mas madali tayo mag-analyze kasi yung acceleration natin is along in the direction, along with the direction of the inclined plane. Ano? So, may hirapan tayo kung hindi natin ilalagay dito yung x-axis at y-axis. Okay? So, yan. Then, free body diagram of tobogan, particle size, yan nakikita nyo, isang tuldok lang. So, ano-ano yung mga forces na mag-a-act kasi sa free body diagram, nandyan yung mga forces dapat ilagay natin. And considering also yung mga direction, ha? Okay. So, ano na yun yung mga force na mag a dyan? So, yung ating, yung weight mismo. So, yan you know, ako, yung weight. Alin pa? Yung normal force. Kasi naka inclined plane yan, so may normal force yan dyan. So, alin pa? Yung frictional force sana. Ay, kaso sinabi, no friction. Ibig sabihin, cancel out yan. So, yung normal force lang yung mag-a-act mag, mag ng ating inclined plane. So, alin pa? Yung, yung alin pa? So, wala na. Ano po? Wala na. And then, mag-accelerate siya papunta dito. Okay? Mag-accelerate siya. Okay. So, using the second law of motion so summation of f sub x is equals to m a x so alin yung yung force with respect to x axis dyan alin yung force so ito lang due to the weight so w sine alpha so yun lang okay w sine ng alpha so ang, ang ang kasi kaya sila bumaba ay dahil may puwersa yung ating earth gravitational force ano yan and it is equals to m a x yan and another is summation of f sub y is equals to n minus w cosine alpha and paano nakuha yon so ano yung mga force na mag-act vertically o vertically with respect to the y axis rather okay alin dyan so yung normal force and yung ating weight So, yung weight kasi magkocontribute ng component dito. Which is equals to W cosine alpha. Okay? So, using the summation of F sub Y. So, yung N natin is positive. Ayan siya. Positive siya. And yung W cosine alpha ay negative. Kasi reverse dun sa ating direction. And using the second law, MAY is equals to uh, summation of f sub y. Ngayon, bakit inequate sa 0? Kasi wala naman tayong acceleration with respect to the y-axis. Okay? Kaya naka-equate yan sa 0. Okay? Hindi naman siya nag-accelerate papunta dun eh. Okay? Kasi nga ang ating uh, orientation, ang y ay ito. At ito yung ating x. Ano? Ayan. So therefore, ang ating a sub x is equals to g sin ng alpha. So paano nangyari yan? Sa, nang, sa nagmula yan? So dito lang yan nagmula sa first equation. Itong w sub g natin is equal to uh, mg. mg yan, ano? mg. Therefore, kung mg yan, if, if mg yan, cancel out itong isang isang, yung m na yan. Okay? And ang matitira na lang is yung a sub x. And yung ating g sine ng alpha. Okay? So, yung ax, a sub x is equals to g sine alpha. Pamula dun sa ating first equation. Ano? So, next is n is equals to w cosine alpha. So, saan ang galing yan? Dito sa second equation. Ano? Which is equals to mg cosine ng alpha. Okay? So, ito na yung sagot ano So, kasi ang tanong dito, what is its acceleration? So, ito yung sagot. Okay? Yan. So, next problem, paano naman kapag two bodies with the same acceleration? So, you push a 1.0 kg food tray through the cafeteria. So, ganyan yung ating scenario. Tinulak daw natin. And, and with the constant force which is equals to 9.0 newton. Ito yon, Ito yon. Tinulak natin papunta doon. The tray pushes on a 0.5 kilogram. So, nung tinulak natin itong tray na to, na itulak din yung ating ah uh, kahon na yun. Ano yung kahon na yun? Yung car carton. 0.5 kilogram carton of milk. Ayan, nakikita nyo sa figure. Okay? Ayan. The tray and carton slide on a horizontal surface. So, horizontal na naman tayo. So, greasy that friction can be neglected. So, neglected ulit ang friction. Find the acceleration of the tray and the carton and the horizontal force that the tray exert on the carton. So, yung acceleration niya is in the direction of the force applied. So, papunta din dun yung ating A sub X. Okay? So, yung yung acceleration yung acceleration since magkadikit yan yung acceleration nito ay same with the acceleration nito okay so meaning is equals to uh, a sub c and is equals to a sub uh, t okay yung acceleration ni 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 carton ay equal dun sa acceleration ni ni tray and also equal to the acceleration of the movement ano yung pinagsama okay kasi magkadikit 'yan no so free body diagram so free body diagram niya is ito so treat natin na itong dalawa itong lahat ng 'yan ay isang buo isang buo ano so, uh, composite body siya okay So, mag a sa kanya is yung weight. So, yung weight is weight one yung weight ni tray, and weight ni ni karton. Ano? And yung normal force, so, yun yung ini act nung ating ng ating table ano doon sa ating mga mga yun sa karton at doon sa tray ano yun yung normal force and itong F na to yan yung force na ito Okay, yan yung force needed to accelerate the body at uh at a sub x, okay? Ayan. So, ito yung ating second law of motion sa motion of f sub x is equals to f. So, with respect to the x axis naman, kitang-kita sa free body diagram natin na yung ating force with respect to the x axis is only the f. Ano? Which is equals to 9.0 newton. And since gumalaw yan, may value na yung ating acceleration. So, second of motion tayo. So, M A X tayo. So, find the value of A sub X. So, makukuha natin direct substitution. Kita naman yung ating force ay ito. So, yun yun. And yung 1.5 kilogram is the combination or the combined effect of the mass 0.5 and point one one kilogram dun sa food tray pag pinagsama natin yan one yan okay so therefore we will get the answer six point zero meter per second square yan yung acceleration ng ating whole body ano acceleration ng ating whole body mayon so find the acceleration of the tray so okay na nakuha na natin ito yung sagot, 6.0 meter per second. And the carton, and the horizontal force, yung horizontal force that the tray exerts on the carton. So, ano yun? Diba ito nakadikit, nakikita nyo. So, dyan sa point na yan, meron dyang horizontal force. Horizontal force na kung saan, uh, horizontal force that the tray exerts on the carton. Kung i-isolate natin yung carton, ganyan sya so yan sya so ito yung point na yun oh. yung point na yun yan. yung kung saan magkadikit yung ating tray at yung karton. ngayon tanong dyan ano yung horizontal force na yan na yun, ito yun yan yung force ni tray on the carton kaya F sub T on C yan yung force applied by the tray on the carton so, yan yung tinatanong sa atin So, yan yung free body diagram natin for the carton, ano, in-isolate natin. Itinrate natin siya as a particle size. So, ito na siya. Ayan. So, tanong ulit pag nagagawa ng free body diagram, ha? Tanongin ulit ang sarili. Ano yung, ba yung mag dyan? Ang mag dyan is the normal force due to the, ano, due to the carton and yung weight mismo ni karton. Okay? Kasi yung in-isolate natin yan eh. Yung karton lang. Okay? Okay. Yan. So, using the second law of motion, kasi may acceleration tayo. Nag-accelerate siya. Nag-move siya to the left. Ano? So, second law of motion tayo. So, Ft on C is equals to Mc Ax. Okay? So, summation lang. No? Ito lang siya. Ano? Summation of F sub X. Okay. Dito lang tayo titingin. So, ang X lang dyan, ang force with respect to X axis lang dyan, is itong F sub T on C. And, since may acceleration, because of the acceleration, uh, second law of motion tayo. Okay. Ito siya. Okay. So, direct substitution since nakuha natin yung value nung ating acceleration which is 6.0 meter per second square and the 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 mass of the carton itself is equal to what 0.5 kilogram substitution lang so makukuha natin yung ating uh, force doon force dito ayan force diyan which is equals to 3.0 newton Okay? Kung itatype nyo sa calc, yun ang magiging sagot dyan. So, yun na. Nakuha na natin yung sagot. So, next problem naman, again, is two bodies, two bodies with the same magnitude of acceleration. Same magnitude, ibig sabihin, magkaiba sila ng direction. Pero, same magnitude of acceleration. Okay? So, ito. Figure 5.15a shows an air truck glider with a mass M1. So, ito yung glider. Ano? moving on a level frictionless air track in the P6 lab so frictionless again ulit ito okay uh, air level ano na moving on a level ano so horizontal siya then the glider is connected on a lab weight lab weight with a mass m2 yan connected siya with a rope ayan yung rope natin uh, by a light, flexible, non-stretching string that passes over a stationary, frictionless pulley. So, ibig sabihin ng non-stretching, kapag bumaba ito, nang papunta dito, distance na papunta dito, ano ba, D? Ito, pupunta naman dito at a distance of D also. Kasi hindi nababatak tong ating rope eh. Imagine nyo kung nababatak ito, ay hin mag magkakaiba ng ng distance or displacement dito at dito, di ba? Magkakaiba kasi nababatak to eh. Okay? Kapag nakakita kayo sa problem ng ganyan, non-stretching string, tapos ganyan yung setup, meaning yung, yung displacement dito is also the same as the displacement dito. Okay? Pag nag-displace ito, itong bagay na to, papunta dito, at distance d, So, ganun din ito. mag displace din ito at a distance d. Okay? Yan. Yun ang ibig sabihin no, kapag ang string ay in non-stretching. Okay? And light flexible uh, by a light flexible non-stretching string that ibig sabihin ito ay yung light ay uh, weightless. Ano? Weightless siya. So, neglected yung ating weight. Kapag neglected ang weight natin nung uh, nung, nung tali ay yung tension dun sa rope dun sa tali string is the same all throughout the length yon ano yung tension dito is also equal don no kapag ah uh, neglected yung ating weight okay so tanong find the acceleration of each body and the tension in the string so yung acceleration daw kasi dalwa eh, dalwa ang pwedeng situation na to. So may, ang ang movement natin is papunta doon. Ito papunta dito, ito papunta dito. Bakit? Kapag mas mabigat ito, ano, papunta doon. Ngayon, kapag ka mas mabigat ito kaysa dito, ang mangyayari dyan ay hindi gagalaw yan. Tama? Ngayon, ah uh, Gagawin natin is mas mabigat ito M sub 2 kaysa dito sa M sub 1 ano para mag-accelerate siya at a constant speed ano constant speed constant acceleration siya So free body diagram tayo free body diagram for the glider Ito muna yung ating i-isolate Ito yon tinrate natin siya na particle size So, ano yung mga force na mag-a-act Doon sa ating glider. Yan yung glider natin, yung may bilog na pula na yan. Which, which is having a mass M sub 1. Okay? So, ano yung mag-a-act So, yung ating weight mismo nya. Okay? Which is equals to M sub 1 times G. Okay? And alin pa, since nakapatong siya diyan sa ating uh, frictionless air track So, magkakaroon siya ng normal force. Ano? Normal force. And alin pa, since nag-accelerate yan, nag-accelerate yan papunta dito, so magkakaroon din yan ng tension on on the string natin, dun sa tali. Ano? So, yun yung tatlong mag aact dyan na force. Ano? Ayan. So, next free body diagram for the weight naman. So, dito tayo. Ito yung ia isolate naman natin. Yung second, yung M sub So, treat natin na sa particle size. And, yung direction ng ating acceleration dyan is pababa. Okay, kung dito ay papunta doon, pakaliwa, pakanan, dito naman ay pababa. Ano, vertically, ano, vertical, vertically. Okay? Then, ask yourself, ano yung mag a na mga force dyan? Dun sa ating M sub 2. Okay? So, yung tension dito sa rope. Ito yung T natin, ano? and yung yung at yung weight mismo nito nitong m sub 2 which is equal to m sub 2 times g alin pa yung mag -aak? may movement ba siya horizontally may force ba siya horizontally so wala so vertical lang so yan yung dalawang free body diagram na paghuhugutan natin nung ating mga sagot kasi tinatanong dyan is find the acceleration of each body and the tension in the string and tinatanong is yung itong value nitong t na yan. Yung value ng t. Yung t. And yung ating a sub 1x and a sub 2y. Okay? Since sinabi in state na yung ating string is non-stretching or non-stretchable, meaning yung ating acceleration na ito ay equal dito sa acceleration na ito. Okay, i- equate na lang natin na isa na lang 'yan, acceleration, okay? So ganito mangyayari diyan. So 'yan na. So 'yan. So non stretching. So meaning yung acceleration natin papunta dito is the same as the acceleration papunta doon. Okay, yung acceleration papunta dito nitong glider is also the same as the acceleration of the the weight ano diagram yung weight na m sub 2 ano and pag isahin na lang natin a na lang siya ano since equal naman sila okay <coughs> so using the second law of motion so for glider so f sub x nya is equals to t is equals to m1 a1 x and yung ating a1 x ay equal na sa a okay a so yun na yun So, therefore, yung ating T is equals to M1A. Okay? So, dito pa tayo nakatingin. Sa glider pa tayo. So, sa glider. Ito yung isolation, ano? So, F sub X yan. And then, F sub Y is equals to normal force N plus negative MG. Ito yun, no? Oh. Ayan. Is equals to M2Y. So, second law of motion. M, uh, M, M1 times AY is equal to 0. Y equal to 0 dahil wala siyang acceleration pababa at pataas. So, ito lang. Acceleration with respect to x-axis lang. So, equal to 0 yan. Tama? And then, the, for the love weight, ito, ito, dito tayo tumingin. So, summation of F sub y lang ang meron dyan is equals to M2G. Ito yon So, M2G uh, plus So, ang assumption dito, ang in-assumption natin dito is the direction of the uh, the the downward direction is positive okay downward direction is positive yun yung assumption natin dito okay so pag pababa positive siya pag pataas ay negative okay so baliktad naman ano so depende sa inyo kung paano kayo mag-assume okay basta parehas lang yung magiging sagot natin so summation of m sub y m sub 2g ito yon so positive. And then yung bakit naging negative? Kasi nag-resist siya dun sa ating assumption. So negative T. And it is equals to A sub 2Y times M sub 2. Okay? The second law of motion. Okay? M times acceleration. Ano? And, yung, and then yung M sub 2, ayun na yun, given yan eh. Yung A sub 2Y natin is equal to A. So, ito na yung magiging equation natin. Okay? So, pamula dyan sa mga equation na yan, dyan sa tatlong equation na yan, makukuha natin yan. Ito. So, T is equals to M1A. So, na, sa galing to dito sa first equation. Okay. T is equals to M1A. Okay? And, uh, if T is equals to M sub 1 times acceleration, Then, M sub 2G minus T is equals to M2A. Ano? Sa nakuha yun. So, M sub 2A. So, yan. Dito yung nakuha. Ito yun. Sa second equation. Dito sa third. Ito. M sub 2G minus T. Ito yun. Dito yung nakuha. Ito yan. Okay? So, itong una equation t is equals to m1a dito siya nagmula okay and then the second equation this second equation is dito siya nagmula okay and then substituting the value of t in terms of m sub 1 dito sa second equation na to, magiging ganito yung ating term okay so algebra lang po tayo m sub 2g is equals to m1a plus m sub 2a is equals to m the quantity of m sub 1 plus m sub 2 a acceleration ala. so magiging ganyan yan so ang acceleration natin kasi ang target variable natin is yung acceleration eh and the tension okay so makukuha natin yung ating sagot na a acceleration is equals to m sub 2 over m sub 1 plus m sub 2 times the acceleration due to gravity ito na yung sagot Okay? Yan yung tinatanong eh. Ito na yung acceleration ng ating uh, motion. Ano? So, yan na yun. So, next na tanong is itong tension. Since nakuha na natin to ay direct substitution lang doon. Okay? Yan. So, therefore, yung ating T is equals to M1. So, substitute, kung substitute natin tong A na to doon, mangyayari niyan is ito. M sub 1 times M sub 2 over M sub 1 plus M sub 2 times acceleration due to gravity. Then, nakuha na natin yung tension dun sa rope. Ano? Okay, yan yung sagot. Okay, ah, uh, yun. Uh, thank you. Yun yung ating, ah, uh, application ng ating, ah, uh, three laws of motion. Uh, see, see you on next video. Thank you.